Ang pag-uusapan po natin ay ito pong panawagan ng dating gobernador na si Fried Henry Teves sa kanyang kapatid na si Congressman Arnie Teves. Hinihimok niya po ito na umuwi na and harapin po ang kanyang mga problema dito po sa Pilipinas. Ayon po kay dating gobernador Teves, eh mahirap pong mabuhay ng isang takas, ano? Pero siyempre, yan naman po ay pahayag ng kanyang kapatid at hindi naman po natin alam kung ano ang kanyang nasa sa isipan. Ito pong si Congressman Teves. Kasi hanggang sa ngayon, hindi pa rin po natin alam kung ano na po ang situation nitong si Congressman Teves at kung nasa ang bansa po ito, in particular kung saan nga talaga ang location nito sa kasalukuyan. Ang kanyang mga abogado lamang ang humaharap ngayon sa publiko simula nung huli niyang uploaded, yung huling upload niya sa kanyang Facebook page ay hindi na po siya muling nagpakita pa sa ating publiko. Pero meron pong update ang kanyang mga abogado, kina-question po nila lahat po ng mga pangyayari kaugnay po ng pagkakasuspinde nito pong si Congressman Arnie Teves diyan po sa kamera. Kung matatandaan po ninyo, siya po ay sinuspinde ng House of Representatives sa kadahilanan na siya po ay hindi na nakabalik after po ng expiration ng kanyang travel clearance noong March 9. Ang validity lang po kasi nung travel clearance na yan is from February 28 hanggang March 9, subalit hanggang sa ngayon, hindi pa rin po siya umuuwi, kaya pinagdesisyonan po nung nakaraang linggo ng Committee on Ethics ng House of Representatives na siya po ay suspende sa unanimous decision po ng House. Ano, wala pong bumoto against dito. Lahat po sila nagkaisa na isuspinde for 60 days without pay. Ito pong si Congressman Arnie Teves. At kaugnay po ng ating topic ngayon, panoorin po natin ang balita, ano, tungkol po sa panawagan nito pong si Congressman o nitong si dating Gobernador Henry Teves na umuwi po itong si Congressman Arnie Teves at harapin po ang kanyang problema dito po sa ating bansa. Okay? At nandyan din po siyempre yung mga binanggit natin na iba't ibang apela kung saan ito nga pong si Congressman Arnie Teves sa tulong ng kanyang mga abogado ay kinikwestiyon ang naging desisyon ng House of Representatives. Panoorin po natin ang balita. Negros Oriental Representative Arnie Teves umapela sa Kamara hinggil sa kanyang 60-day suspension. Kapatid naman ni Teves na si dating Negros Oriental Governor Fried Henry Teves na nawagan na umuwi na siya sa bansa. Ang seto ng balita mula kay Vera Las Moras live. By the way, ang pinakaiba ngayon ng magkapatid mga tol, si Congressman Arnie Teves ay talagang ini-evade ang issue. Lahat po siya, pinabubulaanan niya na wala siyang kinalaman at ayaw niyang harapin ang problema na ito head-on. Ang kanyang pagtatanggol sa sarili ay pinararating niya sa tulong ng kanyang mga abogado sa pangunguna po ni Attorney Ferdinand Topacio. Pero ito pong si Fried Henry Teves, iba po ang galaw. Sapagkat tahasan pong sinasabi nitong si dating Gobernador Fried Henry Teves na wala siyang kinalaman sa lahat ng anumang akusasyon na ibinabato po sa kanya. Sa katunayan, siya po ay humarap sa media dyan po sa Negros Oriental at tahasan niya pong sinabi na i-open niya ang kanyang public communications, i-open niya itong kanyang communications sa public, pati po ang kanyang mga bank statement at lahat-lahat daw po ng meron sa kanya i-open niya sa publiko para maging transparent at mas mapadali daw po ang paparaanan ng ating mga otoridad para malaman po ang katotohanan sa likod po ng pagkakapatay dito po kay Governor Ruel Degamo at sa mga natuklasan na proper na improvised explosive device at iba pang mga firearms and ammunitions diyan po sa kanilang property na pag-aari po ng HDJ kung saan sinasabi po nitong si Governor, dating Gobernador Henry Teves na ang kanyang pag-aari lamang doon ay 10% share at siya po ay presidente dahil siya daw po ang pinaka maalam at merong eksperyensa pagdating po sa negosyong kanilang pinamamahalaan. Anyway, kaya ngayon medyo nalilito ako kasi siyempre tayo po ay umaasa sa ating otoridad at ang sinasabi po ng otoridad mukhang direktang meron din pong kinalaman itong si dating Gobernador Fried Henry Teves. Pero sa mga nagiging galaw ngayon at pagsasalita nitong si Henry Teves, mukhang lumalabas na
parang nagsasabi siya ng katotohanan. Sa aking obserbasyon lamang. Pero sabi nyo nga, madali ang magsinungaling, eh, let's wait and see kung sino po talaga ang nagsasabi sa kanila ng katotohanan. Okay, tuloy po natin ito pong balita. Angelique, mismong ang kapatid nga ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves na si dating Governor Pride Henry, pinauwi na rin ang kanyang kapatid na kongresista. Dito naman sa Kamara, tuloy-tuloy ang development sa sitwasyon ni Congressman Arnie kahit siya'y suspendido at ngayon niya ay nakareses ang Kongreso. Nakabilin ngayon dito sa Kamara ang iba't ibang apela upo sa sitwasyon ni suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves. Una na riyan ang formal na hiling ng byuda ni Negros Oriental Governor Ruel Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo na hindi lamang dapat suspensyon ang pairalin kundi dapat ay ma-expel o tuluyan ng mapatalsik si Teves bilang kongresista. Yan, kaugnay niyang balita na yan mga tol, nung nakaraang araw, eh nagpahayag na po itong si Mayor Janice Degamo, ang byuda po ni Governor Ruel Degamo, na hinihiling niya po sa tulong ng kanyang mga abogado na tuluyan na pong patalsikin ito pong si Congressman Arnie Teves. Sa mga kadahilan ng ito daw po ay during ng kanyang incumbency as congressman ay nagpamamalakad, nagpapamahala o meron pong mga negosyo kung saan ito po ay hindi daw dapat tumutugma sa isang public servant o isang kongresista katulad po ng pagkakaroon ng prangkisa sa online sabong ng mga panahong ito pa ay legal at saka sa mga STL or yung small time lottery sa kanilang lugar diyan po sa Negros Oriental. Hihintayin din po natin kung ano ang magiging tugon diyan ng Ethics Committee ng House of Representatives kasi nauna na nga pong nagsuspinde ng 60 days laban ito kay Congressman Arnie Teves. Kung ang magiging desisyon diyan ng Ethics Committee ay patalsikin ito pong si Congressman Arnie Teves, ang mangyayari, kung hindi ako nagkakamali, mababakante ang posisyon diyan po sa 3rd District ng lalawigan po ng Negros Oriental at baka magkaroon po ng caretaker ang nabanggit na distrito o kung hindi naman, magkaroon po ito ng special elections katulad po ng isinagawa sa may 7th district po ng Cavite kung saan nabakante po ito nung talagang Secretary of Justice si Secretary Boying Remulla. Okay, tuloy po natin ang sinasabi po dito sa balita. Isa kasi si Teves sa mga idinadawit sa pamamaslang kay Governor Degamo at ngayon kinukonsidera na rin bilang mastermind sa krimen ayon sa Department of Justice. Habang ang isa pang apela rito sa Kamara, mula naman mismo sa kampo ni Congressman Teves ay patungkol sa panawagan na sana'y bawiin na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang kanyang suspensyon dahil hindi naman umanong maituturing na disorderly behavior ang kanyang inaasa lalo pat may banta talaga sa kanyang buhay. Kumbaga, nahahati ngayon ang Ethics Committee sa pleadings ng kabilang kampo, ano? Siyempre sa party ni Congressman Arnie Teves, bagamat wala siyang kakampi na kongresista sa ngayon, eh hinihiling po nila na bawiin po ng Committee on Ethics ang naging kaparusahan na dalawang buwang suspension laban po dito kay Congressman Arnie Teves. Kasi ang argumento po nitong si Attorney Ferdinand Topacio, meron naman daw pong rules na inaalaw ang hybrid meeting kung saan pwede naman pong dumalo sa isang teleconference or virtual meeting ang isang kongresista kahit wala po siya personally diyan po sa Kongreso. Pero ang sinasabi po kasi ng pamunuan ng House of Representatives ay dapat umuwi na nga itong si Congressman Arnie Teves at harapin niya po ang mga akusasyon laban sa kanya, particular yung kanyang mandato na paglingkuran ng taong bayan bilang representative ng 3rd District ng Negros Oriental. Ngunit hindi po yun nangyari, kaya nauwi po ito sa suspension. Okay? Now, kanina ito po yung naging interview ni ating Gobernador Henry Teves dito po sa The Source sa mga pagtatanong po ni Pinky Web. Napakaganda po ng mga katanungan dito at medyo nagbigay ng kalinawan sa atin sa harapan ng publiko. Pero syempre, ganun pa man, hindi pa rin kasi maikakaila na may mga natagpo ang armas at pampasabog sa lugar kung saan ito po ay pinagmamay-arian ng mga Teves. Pero mariin pong itinatanggi ito ni dating Gobernador Henry Teves at sinasabi niya na wala po siyang kinalaman tungkol po sa mga akusasyon laban po sa kanya. Pakinggan po natin at panoorin ito pong interview ni
Henry Tebe ni pong si Pinky Webb kay dating gobernador Henry Tevez. Fried Henry Tevez denied involvement in the assassination of his former political rival Ruel Degamo. He also claims he only has a small stake in the sugar mill where authorities seized high-powered firearms and ammunition. Let's go straight to the source of the story. We have former Negros Oriental Governor Pride Tevez. Sir Pride, good. Malupit pala ang abogado din itong si Henry Tevez, si Attorney Fortune, ano? Kilalang mga abogado na tumatanggap talaga ng mga sensational case. Ang pagkakaalam ko, si Fortune din ang abogado ng apatuan, ano, doon po sa Maguindanao massacre. Correct nyo na lamang ako kung mali po yung pagkakatanda ko. Morning to you. Maraming salamat po sa inyong oras. Yes, good morning po, Ma'am Pinky, and all the televiewers of CNN. I'd like to summarize, sir, and get your take on this. In the series of raids in this compound, which supposed to be is 10-hectare compound or even more, and there's a sugar mill inside. First, sir, ilan ho bang raid ang ginawa dito sa particular... Anyway, pinakita ko lamang sa inyo ang source natin, ano? Ang CNN interview. Pero ganito po yung naging pagtatanong at kasagutan diyan itong si Pink Web. For brevity, para mas mapabilis po natin ang ating talakayan sa live streaming na ito, umiiyak na naman si Mama Dog, eh ganito po yon. Yung property daw po ay nasa 52 hectares, ano? More than 50 hectares. Tapos ang nakabakod po doon kung saan located yung sugar mill ay nasa 10 hectares lamang. Yung unang pagsasaliksik ng ating mga kapulisan ay subjected doon po sa premises within 10 hectares. Meron pong fence, bakod, at doon nga po nahuli yung kinalauna na kilala po natin na si Nigel Electona, ang tumatayong chief security ng nabanggit na property at dating pulis na ngayon ay kasama na rin po sa sinampahan ng kaso paglabag sa firearms and ammunitions law at saka law on explosives. And after a while, nagpatuloy po yung searching ng ating kapulisan doon po sa labas ng 10 hectare premises. Nandoon na ngayon sa compound ng 52 hectares at doon po natagpuan yung mga improvised explosive device na nakabaon ng 8 feet deep doon po sa lupa. Kaya kinakailangan pa pong hukayin ito ng backhoe para lamang makuha ng ating mga otoridad. Ang sinasabi ni dating Gobernador Henry Tevez, wala siyang kinalaman at all sa lahat po ng mga yan. At hindi niya alam kung ano ang meron, bakit nagkaroon nun. Ngayon, ang ginagamit niyang kadahilanan dito ay marami naman daw pong mga residente doon na maaaring makapagpatotoo at sabihin kung ano talaga yung nangyari nung mga panahong iyon. Pero sa kanya, wala talaga siyang kinalaman. At nililinis niya ang kanyang sarili na talagang wala po siyang kinalaman at iwine-wave niya ang kanyang karapatan sa kanyang mga bangko, sa kanyang mga communications devices na pwede po itong tingnan ng kahit ng lahat ng otoridad para makatulong sa isinasagawang imbestigasyon. Kaya somehow parang nakukuha ngayon ni dating Gobernador Henry Tevez ang ilang simpatya ng publiko kasi ang basic premise, syempre kapag ka ikaw ay ganyan kaka-open sa publiko na lahat ng mga transaksyon sa iyong buhay ay willing kang i-open sa public, parang lalabas na wala kang kasalanan. At titingnan natin ngayon talaga sa mga darating na panahon kung talagang walang kasalanan itong si Pride Henry Tevez. Kasi dito, sa last part po ng kanyang interview, ipinakita na po dito nitong si Henry Tevez yung waiver na kanyang pinirmahan. Pero pagdating po sa bangko, medyo may mga kulang pa kasi ang sinasabi ng bangko ngayon, dapat kasama yung mga dates para nang sa ganon, ibigay ng bangko sa authority yung mga detalye ng kanyang mga bank statement. Lahat daw po ng mga ginagawa ngayon nitong si dating Gobernador Henry Tevez ay para makatulong sa imbestigasyon na isinasagawa po ng otoridad at linisin ang kanyang pangalan. At sinasabi niya ngayon sa kanyang kapatid na umuwi na ito at harapin
ang problema na kanyang ibinabato po sa kanya sa kasalukuyan. O pinagdidiinan ngayon dito nitong si Governor, dating Gobernador Henry Tevez, na wala po siyang kasalanan at malinis po ang kanyang konsensya, kaya open po siya sa kahit anong investigasyon laban po sa kanya. O ituloy natin yung kaninang balita na ating pinapanood. Ayon kay House Committee on Ethics and Privileges Chairperson Felimon Espares, kahit nakareses ngayon ang Kongreso, makakaasa ang publiko okay, na pag-aaralan nila ano? Ang mga nakaharap na sa kanikanipin naman ang panawagan para kay Congressman Tevez na umuwi na siya ng Pilipinas. Ang pinakabagong ang nanawagan sa kanya, mismong ang kanyang kapatid na si dating Governor Pride Henry Tevez na idinadawit na rin sa De Gamos Lay case. If it's the president himself who guarantees his safety, I think he will be safe now. Maybe to stop all this and put and shed light on everything, maybe it's about time he comes home. In one way or another, he will have to face all of this. And he has to come home. Well, I cannot decide for him. We are of the opinion and we are hoping that he will be tied on open cases. Yan. Bukod naman dito. Okay. Ang linaw niya, ano? Pinapauwi niya na, pinapakiusapan niya ang kanyang kapatid na umuwi na at harapin nga po yung mga alegasyon sa kanya. Pero lahat po iyan sa ngayon ay pagsasalita lamang sa harapan ng publiko. Ang mga sinasabi ngayon ng otoridad, meron po silang ebidensya. In particular sa latest na pagtatanong ng mga reporter sa ating Secretary of Interior and Local Government, dinismiss niya ang mga dahilan ng mga Tevez na ito po ay mga tanim lamang at sinasabi niya na nagtatrabaho lamang ang ating mga papulisan para lutasin ang problema na ito diyan po sa Negros Oriental. Pakinggan po natin ang interview naman ngayon ni Secretary Benhur Abalos. Sir, pwede po bang may other matters? Sige lang. De Gamo update, sir? Kaya yeah. Po ba tayong latest sa ngayon? Well, yung De Gamo update, the other day, pinakita po namin ang hinukay noong sa search warrant dito sa sugar mill ay halos lampas tao, halos 7 or 8 feet. At nakita ang iba-ibang barel. No? Nakita ang mga sniper. Nakita ang, ito nakakaano, yung IED. Ano yung IED? Improvised Explosive Device. Ito yung mga sumasabog na cellphone lang. Kakaiba po ito. Ngayon, siguro naman wala siya masasabing plinanta ito. Bakit? Paano may paplanta eh? 8 feet deep, nag-backhoe pa kami para makita lamang ito. No? So lahat po ito ay nandyan na. No? We follow the process of law. Kung anong sinasabi ng batas, sinusunod po namin ito. Ito in-account na namin at ang kaukulang dapat na idemanda sa Department of Justice ay ginawa na po ng Task Force De Gamo. So sa ngayon, kung titignan mo ito, halos lahat ng kasamang hitman, no? Yung nakita nyo sa video ng mga namarel, halos lahat po yun nahuli na. No? At marami pa hong mga mauhuli rito at hindi lang importante ang mahuli ang hitman kasi hindi lang yung testimony eh. Ibig sabihin, ultimo yung ebidensya, yung forensic, kailangan mo rin yun eh, para talaga mag-ugnay. Okay. In short, mga tol, ang sinasabi po dito nitong si Secretary Benhur Abalos, ang ating otoridad ay sumusunod sa proseso. Yung pagsasagawa ng search warrant ay naaayon po sa ating rules, in particular sa Revised Rules on Criminal Procedure. Saka sa Police Operational Procedure. Wala daw pong ginawang mali dito ang PNP at lahat po ng mga alegasyon ng mga Tevez sa pamamagitan po ng mga sinasabi ni Attorney Ferdinand Topacio ay pawang mga dahilan lamang ng Tevez camp. Ano? Ang police nandiyan po para tugunan ang kanilang mandato at kung ano naman daw po ang mga reklamo ay kanilang haharapin at sasagutin sa proper forum. Kaya talagang itong kwento na ito is still developing. Pero syempre, bago matapos po ang buwan na ito, malalaman po natin kung sino-sino ngayon ang sasampahan ng kaso, partikular ang mastermind dito po sa Pamplona Massacre.
Bagamat hindi pa opisyal na pinapangalanan at tinawag na demonyo, nito pong si Secretary Benhur Abalos ang mastermind dito, nakikita po natin na ang tutumbukin po nito walang iba kung hindi si Congressman Arnie Tebes. Ang sa akin lamang kung direkta ding malilink itong si dating gobernador Henry Pride Tebes. Yan po ang ating aantabayanan. Kasi yung developing sa yung development sa balita na willing si Henry Tebes na ibulat-lat ang kanyang pribadong komunikasyon at mga pag-aari, malaking hakbang po ito para po malaman ng ating otoridad kung ano talaga ang katotohanan. Ang sinasabi kasi for the last part of this topic nitong si Henry Tebes ay hindi siya nagbubura ng anumang communications sa kanyang mga gadgets at iba pang mga means of communications, dahil para sa kanya yun lang ang tanging kaparaanan para malaman niya in a particular time and day kung ano ang kanyang mga ginawa. Pero siyempre madaling sabihin po yan at madali din naman pong magbura. Baka hindi naiisip ni Governor Henry Tebes na ang mga messages pwedeng burahin pero pwede pa rin malocate kung gagamitan ng mas malalim na pagsusuri ng cyber experts, ano. Pero siyempre, given the benefit of the doubt kay dating Governor Henry Tebes, so far mas maniniwala muna ako sa kanyang pahayag pending the evidence na ilalabas po ng ating otoridad, particularly ng NBI. Kapag ka naglabas na ng ebidensya ang NBI at sinabi nito na kasama na si dating Gobernador Henry Tebes sa mga kakasuhan bilang principal by inducement dito po sa pagpatay kay Governor Degamo at iba pa, syempre mas paniniwalaan ko na po ang NBI dahil evidence-based po tayo dito. At kung anuman yung mga inilabas na ebidensya ng ating otoridad, paniniwalaan ko po, katulad po ng paniniwala ko sa mga ebidensyang inilabas po ng ating otoridad laban po kay Gerald Bantag. Si Gerald Bantag, by the way, inaantay na lamang po natin ang warrant of arrest soon. Baka hindi matatapos ang buwan po ng Abril, lalabas po ang warrant of arrest diyan po kay Gerald Bantag. Yan lamang muna ang ating maikling live streaming, mga tol, bago po tayo pansamantalang mag-iwahiwalay. Magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout!